Sikat na aktor paggala-gala na rin ngayon sa buong Metro Manila. Umaming hirap na sa buhay. Alamin ang buong kwento tungkol sa magaling na aktor na ito, tumutok lang sa Get in Touch. Hindi inakala ng aktor na ito na mauubos ang lahat sa kanya, na halos gusto na lang niyang sumuko sa buhay dahil sa pangyayaring ito. Nung una ay napapanood pa natin siyang lahat sa isang sikat na palabas ng Kapamilya Network na ang Probinsyano. Pero pagkatapos ng kanyang role ay hindi na siya nabigyan ng mga proyekto. Nakapanayam siya ng sikat na celebrity vlogger na si OG Diaz para sa kanyang YouTube channel. Dito inamin ng aktor na si Lester Liansang kung paano dumating sa punto na sobrang naghirap siya. Ayon sa aktor, sinubukan niya raw ang Metro Manila at ini-enjoy niya ang kanyang pagmumotor sa pamamagitan ng pag-deliver ng mga pangangailangan ng tao. Kahit umulan man o umaraw, nasa kalsada siya dahil siya pala ay isang Lala Move driver na ngayon. Ayon pa sa kanya, so talagang pinag-isipan ko siyang mabuti, pero ang desisyon ko dito hindi ko pinagsisihan. Okay siya, hindi ganun kalaki ang kinikita, pero kung masipag ka at talagang raratratin mo yung biyahe araw-araw, tapos dadamihan mo sa isang araw yung biyahe, okay naman siya. Nang kumustahin ang kanyang karanasan sa unang araw niyang pagdi-deliver, ikinwento nga ng aktor na box lang ng kape, pero pagdating niya sa lugar sa Marikina kung saan ang kanyang unang customer ay parang 8 box ng kape ang ipapadala sa kanya at wala pa naman daw siyang makargahan sa kanyang motor at ng panahon na iyon ay umuulan pa. Nung mga araw na iyon ay napanghinaan siya ng loob dahil hindi niya aakalain na ganun pala kahirap ang trabaho ng mga taong nagdi-deliver ng mga pangangailangan ng mga tao. Natawa pang sinabi ng aktor na 74 pesos ang kanyang kita sa unang pag-deliver niya. Sa kanyang realisasyon, nakakatuwa na mas more on na-realize ko yung hirap ng rider na ganun pala. Kaya pala pag meron kang kahit hindi mo na kinukuha ang sukle halagang 5 peso, iba sila magpasalamat, ani Lister. Doon na nagsunod-sunod ang kanyang pag-deliver para magkapera. Mula pa raw ng alas 10 ng umaga, hindi pa siya nakakain at parang nahihilo na siya, kaya umuwi na lang muna siya para makapagpahinga na rin dahil sumakit na raw ang kanyang puwet sa kakadrive ng motor. 2 oras lang nagpahinga ang aktor para makapaghanap buhay na naman. Sa kanyang kalagayan raw ngayon, ayon sa aktor, di baling mababa ang kita kaysa wala. Kasi survival talaga tayo ngayon dahil sa pandemic. Kakapagbanda naman daw ang aktor kahit anong instrument, pero dahil nga ngayon pandemic, wala ring gigs. Hindi rin sanay ang aktor na tumambay lamang sa bahay at ang may trabaho lamang ang kanyang girlfriend, ay nakakahiya raw para sa kanya ang bagay na iyan. Aniya pa, hindi ako sanay na hindi ako yung gumagastos. Aminado ang aktor na iba talaga ang kanyang kita kapag nagkaroon ng taping dahil sa isang taping lang nila ay bongga raw ang bayad. Samantala ang pagdi-deliver ay 480 lang ang kanyang kinikita. Sambit pa niya, hindi ako magsisinungaling na maliit yon. Alam naman natin sa taping one day natin bongga, pero hindi ko na siya tinitignan na ganon eh. Kumbaga, kung nakatambay lang ako sa bahay, hindi ako makakuha ng 480. Ayoko naman manghingi, ayoko naman magnakaw. At katunayan raw may mga tropa siyang sumusuporta sa kanya. Hindi rin alam ng karamihan na dumaan sa depresyon at anxiety ang aktor at ayaw niyang umamin. Ang kanyang girlfriend ang nagsabing aminin mo na lang sa sarili mo na nandyan ka na sa stage na yan. Pero ayaw pa rin ng aktor na tanggapin. Natulungan rin siya ng mga dati niyang kasamahan sa ang probinsyano. Pinasok ang pagbibenta ng helmet, elements accessories, calamansi juice at iba pa.
Inamin rin ng aktor ng mga panahong kalakasan niya sa kanyang karera ay dumating sa punto na naging mayabang na siya dahil sa pera. Pinaglilibre niya ang kung sino-sino na adik sa billiard, inom at pagbabarkada. Umabot rin sa punto na ayaw na niya ng barya-barya sa kanyang bulsa. Gusto lang niya ay papel. Ibinahagi niya ang kanyang natutunan na ayon sa kanya, hindi pala dapat ganon na kumbaga habang hanggat bata ka, hanggat malakas, hanggat sikat, hanggat kumikita ka, dapat talaga ipon. Hindi magdamot pero dapat talaga mayroon ka ipon pang sarili. Inamin ng aktor na pagkatapos ng kanyang proyekto sa probinsyano, naubos ang kanyang inipong pera at dahil sa kanyang mga bayarin. Isang kasamahan niya ang dumalaw sa kanya at nagbigay ng tulong. Napaamin rin ang aktor na aamin ako na namimiss ko mapuyat sa taping. Namimiss ko yung catering, pagkain sa catering. Ayon, nakakamiss rin pero kung hindi pa panahon, hindi pa naman ako mahina, malakas pa naman ako, okay pa naman ako, feeling ko darating pa rin ang dating Lester sa pag-aartista. Talagang pinanghinayangan ng aktor ang kanyang trabaho sa ang probinsyano. Pangalawa, ang pakikisama sa kanyang tropa at ang na-invest na emosyon, panahon at tulong. Sa ngayon ay talagang hirap ang aktor at umaming nasa stage siya na sobra ang kanyang pagtitipid. Nasa 32 years na rin ang aktor sa industriya ng showbiz. Sa huli, nagbigay ng payo ang aktor sa mga baguhang artista sa showbiz na wag natin tong gamitin para mang-apak tayo ng ibang tao. Wag natin gamitin ang pangalan kung sikat tayo. Kung malaki kinikita natin para mang-apak ng ibang tao para umangat ka. Manggamit ng ibang tao para umangat ka. At iiwan mo yung taong yon pag okay ka na. Iyon ang wag dapat. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.